papunta sa Twin Peaks. After eating kamote, ang kakambal ni The Explorer, si Ate Pinky! Yay! Hello! Non-stop na mga hagdanan. Let's go! Doon kami galing ulit sa dalawang bundok na yon. Kung mapapansin nyo, yung mga tao naglalakad bababa doon, parang mga langgam lang. Oh. Steps, so all over is 1,600 plus stairs. More stairs pa. Four. Half. It's 1,600 plus steps. So, almost half pa lang. Good luck! Aja, aja, aja! Yahoo! Dito na kami sa taas. Ayun kami galing. Nakaka-proud siya. Ang galing. Doon kami galing. Sa Violet Hill. Yung mga hagdan din dyan. Mga guhit na yon, hagdan na pataas or pababa papunta sa Violet Hill. So nandito po kami sa Twin Peaks. Hola! Yahoo! Dito na naman tayo si Ribbon. Papunta na po kami sa Twin Peaks. Sa isang kakambal ng bundok na ito. So natapos na namin ang isang kambal. So papunta kami sa kambal. Sabi ng Ribbon na ito, kaya ba 1,000 steps. So mayroon pa kaming, siguro pababa is another one, maybe 900, 600 na lang. Hindi ko na alam. So let's go down, pababa, pero akyat pa kami sa isang kakambal nitong bundok na ito. Aja, aja, aja! Another one! We are off to there! Go!
kami galing sa Violet Hill, pababa sa Stanley Gap. Ito yung isang kakambal, Twin Peaks. Tapos inakyat pa namin itong isa. Ay, kaya pa. Almost. Bababa na po kami.